Mapagpalang araw, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Gary. Ako po ay nakatira sa isang liblib na lugar ng Masbate. Isa po ako sa inyong masugid na tagapakinig at umaasang marami pang mga kwentong maibabahagi sa inyo sa pagdaan ng panahon. Hindi ko po ipagkakailang maraming nagkalat na kwentong kababalaghan dito sa aming lugar. Sari-saring karanasan ng mga tao tungkol sa aswang, maligno, mga multo at iba't ibang klaseng elemento. Alam kong halos lahat ng mga tao ngayon ay hindi na nagpapaniwala sa mga kababalaghan. Pero para sa akin, alam kong naglipa na pa din sila sa panahon ngayon. Ang mga bagay kagaya na lang ng anting-anting at mutya ay kasalukuyan pang ginagamit ng mga tao. Pero hindi na nga lang ito pinapakita dahil dito sa amin, mahigpit nang ipinagbabawal ng pari ang paggamit ng iba't ibang klaseng medalyon at bertud na nagpapabawas di umano sa paniniwala ng mga tao sa tunay na Panginoon. Para sa akin, ang mga anting-anting ay pwede naman nating pangalagaan kasabay ng pagdarasal sa Diyos. Ang paniniwala ay nakadepende na din naman sa taong may dala ng nasabing proteksyon. Bali nagtatrabaho ako sa bukid bilang isang manggagapas. Mahirap ang trabaho, mainit at makati. Pero wala kaming magawa kundi magtiis dahil ito lang naman ang kaya kong gawin. Hindi naman kasi ako nakapagtapos ng pag-aaral para magpili ng trabaho. Kaagapit ko sa paghahanap buhay si Tatay Pedring. Siya ang nag-iisang kaibigan na tatay ko din. Hindi naman siya mahigpit sa akin ngunit sadyang masaya na akong makasama siya kaysa maghanap pa ako ng ibang kaibigan. Kapag wala kaming gapas, sinasama niya ako sa kagubatan para manghuli ng baboy ramo. Kapag wala kaming pera, malaking grasya sa amin ang makahuli nito para makatay. Malaki ang baboy ramo sa aming kagubatan at matataba. Ako ang tagahabol, tapos si tatay naman ang sasakmal kapag natusok na namin siya ng dala naming sibat. Kapag nagtagumpay kami, kaagad namin itong pinagsasaluhan ng pamilya. Minsan sa paghahanap namin ng baboy ramo, nakalimutan ko ang bilin ni tatay na wag lalayo sa kanya. Alam kong masama ang sumuway sa utos ng mga magulang pero hindi ko maiwasang magtaka nang mapagtantong tila ba hindi lang kami ang tao ng mga oras na iyon sa kagubatan. May naririnig akong malamyos na boses ng babae na kumakanta. Dahil nahumaling ako sa kanyang himig, naisip kong sundan nito hanggang sa matuntun ko siya sa may sapa. Nakatalikod mula sa akin ang babae. Nakakulay asul na bestida. Mahaba ang buhok at maputla. Pero pamatay sa ganda ang kanyang muka. Tila ba'y siya'y diwatang umalis sa kanilang mundo at piniling magpakita sa akin para kaibiganin siya. Tinawag ko ang babae. Nakaagad namang lumingon nang makita ako. Nagbago ang ekspresyon ng kanyang muka. Mula sa pagiging kalmado nito ay dahan-dahan itong bumagsik at mukhang hindi niya nagustuhan ang ginawa kong pagputol sa hinihimig niyang awitin. Gayunpaman ay pinili kong maging casual at nginitian siya. Gumanti ng ngiti ang babae, Kuya Chris. Nagkausap kaming dalawa. Ana ang pangalan niya. Napaigdad ako nang marinig ang malakas na boses ng aking ama. Pinagalitan ako ng aking tatay dahil basta na lang akong nawala sa tabi niya. Hindi raw niya gusto ang ginawa kong pagsuway, kaya itinuro ko sa kanya si Ana at magpapaliwanag sanang kausap ko ang babae, ngunit nagulat ako nang mapagtantong wala na ito. Ni hindi ko man lang nalaman kung saan siya nagpunta at higit sa lahat, hindi ko napansing umalis pala siya.
Umiling ako at idinahilan kay tatay na may kausap kasi akong babae. Ngunit mariin niyang sinabi na hindi ko dapat ginawa yon. Alam ko naman doon na maraming kababalaghan sa kagubatan at anong malay namin kung ang nakausap ko pala ay isang engkanto. Hindi ko maintindihan itong aking sarili simula nang makita ko siya. Palagi na lang laman ng aking panaginip ang babae. Dinadalaw niya ako sa aking pagtulog at sinasabing gusto niya ako. Hindi ako nakatiis at mag-isang nagtungo sa kagubatan isang araw para makita si Ana. Bigla akong nakaramdam ng pangungulila para sa kanya. Tila ba simula ng una kaming magkita ay naging parte na siya ng aking pagkatao. Tinaluntun ko ang madawag na kakahuyan para puntahan ang babae. Gusto ko siyang makausap muli. Hindi naman ako nagkamali at pagdating ko sa sapa ay nakita ko siyang muli. Niyakap ko siya ng mahigpit na para bang matagal na kaming magkakilala. Ipinaliwanag ko sa kanya na masyadong mahigpit si tatay kaya kinailangan ko pang tumakas para makipagkita sa kanya. Simula noon, madalas na kaming magtago sa batis, Kuya Chris. Hindi ko alam kung bakit sobra-sobra ang paghangang nararamdaman ko para sa kanya. Ipinagtapat ko kung gaano ko siya kagusto. Natuwa si Ana, ngunit sinabi niyang hindi kami pwedeng magkagustuhan. Hindi raw siya normal na tao. Hindi siya natakot magtapat sa akin na siya ay isang anak ng aswang. Ako man ay hindi siya hinusgahan. Mas lalo akong natuwa dahil totohanan ng pagmamahal niya sa akin at hindi pagpapanggap lang. Ipinaliwanag niya sa akin na ang kanyang inay ay aswang. Dati raw silang nagmula sa pamilya ng mga albularyo. Nakalakhan na niya ang pangangalap ng kanyang inay ng iba't ibang klaseng herbal na gagamitin kung sakali mang may magpagamot sa kanya. Ngunit habang tumatagal, nagbabago daw ang ugali ng nanay niya. Tila ba naghahanap pa ito ng mas matindi pa sa ginagawa nito. Nang mapagawi nga ito sa kagubatan, ay 2 araw daw itong hindi nagpakita sa kanila. Nang makauwi ang ginang, ay may dala na itong isang makapal na libro at nanlalalim ang gilid ng mga mata. Ilang araw ulit itong nagkulong sa kwarto hanggang sa mapansin na ni Ana na nagsasagawa ng kakaibang ritual ang kanyang ina. Huli na nang malaman niyang nakatagpo ng ibang klase ng agimat ang kanyang ina at ito ang ginagamit para magsagawa ng isang bagay na hindi niya akalaing magpapabago sa buhay nila. Ang itim na libro ay tungkol sa buhay at kamatayan ng isang kilalang mangkukulam noong araw. Kalakip ng mga nakaipit na pahina ang iilang orasyon kung paano makontrol ang mga hayop sa kapaligiran. Naisip ng kanyang ina ang gumawa ng orasyon sa isang botelya at mag-usal ng ritual para subukan kung epektibo ba ang kapangyarihang nakopya nito mula sa libro. Ilang beses niyang sinaway ang kanyang ina, ngunit hindi ito nakinig sa kanya. Nagulat na lang siya ng isang araw, maging kakaiba ang kilos ng kanyang ina. Naging tahimik ito at mas gustong manatili sa dilim kaysa sa makipag-usap sa kanya. Huli na nang malaman niyang hindi kinaya ng kanyang ina ang mga nababasang ritual na sa halip siya ang kumontrol, ay sinakop ng kaalaman ng libro ang utak ng kanyang ina. Mas minahal nito ang pag-iisa sa kadiliman habang umuusal ng mga ritual na banyaga sa pandinig ni Ana. Minsan, hindi siya nakatiis at sinundan ng ina saan man nito magpunta. Nadiskubre niyang sa sapa ito naglalagi at may kinakausap na labis niyang ikinahindik. May kaibigang buwaya ang kanyang ina. Takot na binalak niyang layuan ito, ngunit nagalit ang kanyang ina.
Wala raw karapatan si Ana na sumuway sa utos ng malupit na ginang. Minsan na inuutusan siyang maglagi sa sapa at mangakit ng lalaki. Labag man sa kalooban ni Ana, wala siyang magawa kundi ang sundin ang iniuutos nito. Napilitan siyang magpakita ng balat at mangakit ng lalaking aayain niyang maligo. Kapag kumagat ito sa kanyang pain, dahan-dahan siyang aangat at aalis sa tubig para hayaang maglunoy ang lalaki. Maya-maya pa, lalabas ang kaibigang buhaya ng kanyang ina at aatakihin ng lalaki para patayin at hilahin sa kalaliman kung saan may butas na daanang nagdudugtong sa likurang bakuran ng bahay nila. Nung una ay hindi niya alam kung bakit ito ginagawa ng kanyang ina. Ngunit kalaunan, napagtanto niyang iba pala ang plano nito. Mas higit na nakadidiri at nakakasuka. Dali-daling inabangan nila ang buwayang may dala ng biktima nilang lalaki. Nagulat si Ana dahil hindi naman pala ito patay. Sinadya lang dalhin ang buwaya sa kanilang bakuran na tila ba naiintindihan nito ang sinasabi ng kanyang inay. Maya-maya lang, inutusan siyang tulungan ng ginang na hilahin ang nagmamakaawang lalaki papasok sa bahay nila. Gustuhin mang maawa ni Ana, wala siyang magawa. Tanging tahimik na pag-iyak lamang ang maihahandog niya sa lalaki. Hindi na ito nakapiyok pa nang basta na lang iniangat ng kanyang inay ang matalim nitong itak at walang awang tinaga ang lalaki. Nagpumiglas pa ito habang tila gripong sumirit ang dugo. Maya-maya lang, nagulat siya dahil tila uhaw na biyaherong ininom ng kanyang ina ang malapot na pulang likido. Sinubukang sawayin ni Ana ang kanyang ina, ngunit umangil lamang ito at mabangis na umatungal sa harapan niya. Tuluyan na lamang siyang napasigaw nang makitang binutas ng kanyang ina ang dibdib ng kanilang biktima. Hindi siya nakapagsalita nang makitang hinugot ng ginang ang sariwang lamang loob ng kawawang nagkikikisay na lalaki at nilantakan ito na parabang sanay nang gawin ito ng kanyang ina. Napatili si Ana ngunit wala siyang nagawa nang makitang mas lalong naging mabangis ang matanda at sinakal siya. Ipinagpilitan nitong siya ang magiging tagapagmana ng nakuha nitong agimat, kaya kailangang sundin niya ang lahat ng patakaran upang maging makapangyarihang aswang pagdating ng panahon. Para bitawan siya ng ina, ay nagmakaawa siya at sinabing gagawin ang lahat ng nais nito. Mula noon, naging sunod-sunuran na siya sa lahat ng gustong gawin ng ina na maging isa sa mga manlilinlang para makahanap sila ng mabibiktimang tao. Ngunit hindi siya kumakain ng mga lamang loob na paborito nito. Malinaw sa kanyang isipan na aswang ang kanyang ina at kinokontrol nito ang mga mababangis na hayop sa kagubatan para makakuha ng mabibiktimang tao. Ngayon lang natigil si Ana nang magkakilala kaming dalawa. Anya, hindi niya ako kayang saktan kaya pinag-usapan namin ang kailangan naming gawin para matigil ang kanyang ina sa masamang gawain nito. Ninakaw niya ang kwintas ng kanyang nanay at ibinigay sa akin. Anya, maliban sa pagiging aswang, isang antingera ang kanyang ina. Ngunit hindi na niya masikmura ang paglapastangan nito sa mga taong kinakain nito. Ipinangako ko sa kanya na hindi ko siya pababayaan kaya nagkasundo kaming aabangan sa gabi ang kanyang ina. Kinagabihan, magkasama kaming nagtungo ni Ana sa sapa kung saan naglalagi ang kanyang ina. Nasilip namin ang ginang na abala sa pagpapahid ng langis sa kanyang buong katawan. Hindi ko alam kung magtatagumpay ba kami sa lahat ng balak naming gawin, pero naniniwala akong walang masamang mananalo sa kabutihan. Nang makita kong nagbago siya ng anyo,
umatras ako at pinagsabihan si Ana na magtago sa aking likuran. Nanlilisik ang mga mata ng aswang niyang ina habang nakatitig sa amin. Tila ba gusto kaming sugurin, ngunit hindi ko matiyak kung paano ba aatakihin ng nilalang. Kinakabahang binulungan ako ni Ana na gamitin ng kwintas, kaya nang makita ng aswang na abala ako sa pag-iisip ay nagkaroon siya ng pagkakataong sugurin ako. Napatili si Ana nang makitang tumilapon ako tsaka magkasunod na pinagkakalmot ng magkabila niyang mga kamay. Sinubukan ko siyang kalabanin, kaya nagtagisan kami ng lakas. Nagpagulong-gulong kami sa lupa habang pilit na isinisingit ang pag-atake gamit ang kamay. Hindi ko alam kung magtatagumpay ako lalo na't hindi ko naman alam kung paano gamitin ang anting-anting na suot ko. Subalit maya-maya lang, nang malapit na akong matalo ng aswang, ay nagliwanag ang suot kong kwintas. Nanlisik ang mga mata ng aswang at nanggigigil na pinagmasdan ako. Ilang saglit lang, hinila niya ako papunta sa batis ngunit nagulat kaming dalawa nang may lumundag na malaking buwaya mula sa tubig at inatake ang nanay ni Ana. Kitang-kita ng aking dalawang mga mata kung paano pinagpira-piraso ng malaking buwaya ang katawan ng mabangis na aswang. Mukhang nagulat siya sa kaalamang siya ang dating nagmamay-ari ng anting-anting, ngunit ako ang sinusunod ng mga hayop na umaatake kaagad sa kanya. Ni hindi na siya nakalaban pa, lalo na't kay bilis na pinagpuputol-putol ng buwaya ang kanyang katawan. Marahas ang naging pag-iyak ni Ana. Wala siyang ibang mapagpipilian kundi ang magsimula ng panibagong buhay nang wala ang kanyang ina. Salamat sa kwintas ng agalon na hayupan at sa halip na kami ay ang nagmamay-aring aswang nito ang nakatikim ng kanyang malupit na kamatayan. Matapos ang pangyayaring iyon, nagbagong buhay si Ana kasama ako. Dahil sa aming pagmamahalan, nabuo ang isang magandang relasyon. Nagpakalayo-layo kami ni Ana at kami ay nanirahan sa isang malayong baryo sa Negros. Dito ko na binuo ang aming pamilya at dito na rin kami nagsimula ni Ana ng panibagong buhay. Sa kasalukuyan, kahit maliit lang ang aking kinikita ay mas pinili kong maging simple lang ang aming bahay. Kontento na kami sa ganoong pamumuhay basta't kasama ko ang pinakamamahal kong si Ana. Iniwan ko man ang aking tatay Pidring, ngunit alam kong isang araw ay maiintindihan niya ako sa aking nagawa. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa pagbabasa ng aking kwento. Lubos na gumagalang ang inyong kaistorya, Gary. Mapagpalang araw, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Jeb. 22 anyos at isang waiter. Bali 3 taon na po akong nagtatrabaho sa isang restaurant na hindi ko na lang po babanggitin ng eksaktong address. Medyo maselan po kasi ang naging karanasan ko na nakakatakot na po talagang ibahagi sa iba. Ang kwentong ito ay tungkol kasi sa isang kasalang minsan ko nang napagsilbihan bilang waiter na din. Ang may-ari ng pinagtatrabahuhan ko ay umaalok din ng catering services sa masusukal na probinsya. Mura lang at masasarap ang aming isinisilbing pagkain dito. May sarili kasi kaming kusinero at bartender, waiter at waitress. Medyo malaki na din ang kita namin dahil nagaganap ang catering 5 beses isang buwan. Nitong huli ay tinawagan kami ng aming amo. Sabi niya, sa isang lugar sa Bulacan kami pupunta dahil doon gaganapin ang reception ng isang kasalan. Sabik na nag-usap kami ng mga pagkaing lulutuin
dahil paniguradong bibigyan na naman kami ng malaking tip ng aming magiging customer. Nagulat lang ako nang sabihin ni Ma'am Jane na wag daw naming isasama si Mang Rod na siyang kusinero namin. Ang sabi ni Ma'am Jane, may ibang event na dadaluhan si Mang Rod at nirequest daw kasi ng customer niya na may sarili silang kusinerong gustong paglutuin. Hindi na ako umangal kahit labis kaming naninibago noon. Nasanay kasi kaming palaging magkasama dahil iisang grupo kami. Ngayon lang inihiwalay si Mang Rod. Pero ayos lang naman sa kanya kasi binyag naman ang pupuntahan niya. Bumiyahe nga kami sa Bulacan araw ng Huwebes. Alam kong isang magandang araw ito para sa amin. Kinabukasan pa naman ang kasal pero kailangan daw kasi naming ayusin ang Halloween theme na kasalan. Hindi ko tuloy alam kung may sayad ba ang mga ikakasal at talagang ganito pa ang temang napili nila. Nakakasuka. Ang mas nakagigimbal pa, pati mga bisita nila ay nakapang Halloween costume din kaya ayaw ko na yatang tumuloy. Kinausap ako ng kasamahan naming si Celine. Anya, mababawasan ng sweldo ko kapag hindi ako tumuloy. Siya lang din naman daw ang bahala sa akin kaya ayos lang. Pilit ang ngiting iginawad ko sa kanya. Sa lahat ng mga kasama ko, siya ang pinakaiiwasan ko. Dati ko pang ayaw kay Celine. Bilang isang lalaki, kinaiinisan ko ang mga babaeng masyadong nagbibigay ng motibo sa mga lalaki para pagbigyan sila sa anumang kahibangan nila. Mas gusto ko yung babaeng tahimik at mahinhin. Hindi kagaya niya na masyadong papansin at kulang na lang, parang bibingkang inialok ang kanyang sarili para tanggapin ko. Lumayo ako sa kanya at ibinaling ang tingin sa bintana. Kailangan kong ituon ang atensyon ko sa trabaho. Hindi pwede yung basta na lang kaming maglalandian. Dahil doon ako natatakot na talagang mababawasan ang aming sweldo. Bandang 6:00 na ng hapon nang makarating kami sa nasabing baryo. Madali lang namang matunto ng bahay ng aming customer dahil kilalang tao pala ito sa kanilang lugar. May malaking bahay sila kung saan abala ang mga magkakamag-anak at mga bisita sa pagtutulungan. Nakatay na din pala ang mga baboy na kailangang lutuin. Bali ipinaliwanag na sa amin na ang binayaran ng mga customer namin ay ang pagsisilbi lang namin at ang pagsasaayos ng mga dala naming mesa, upuan at mga display para sa kasalang may temang pang-Halloween. Mabilis na kumilos sina Carla, Roxanne at 3 pa naming lalaking kasamang trabahante. Pati na rin si Celine para maagang matapos ang aming trabaho. Nilapitan namin si Madam Carmen, ang ginang na kumontrata sa amin para sa kasal na magaganap. Itinuro niya ang eksaktong lugar kung saan ba namin gagawin ang aming trabaho. Kaagad namin itong sinimulan. Hindi ko maiwasang magtaka kung bakit parang kakaiba ang kasalang ito. Nabanggit kasi ni Ma'am Carmen na kanyang anak pala ang ikakasal. Nang tanungin ko siya kung saang simbahan manggagaling ang pari na magkakasal, ay sinabi niyang siya lang ang magkakasal sa kanyang anak. Napanganga ako. Ang kasal ay isang sagradong seremonyas ng pagsasama ng isang mag-asawa. Hindi ito basta-bastang ginagawa ng kahit sino. Ang pari nga, ilang taon pa ang ginugugol para lang maging pari. Tapos si Ma'am Carmen, magkakasal lang ng basta-basta. Dahil hindi ako mapakali, nagtanong-tanong ako sa mga taga roon ng mga bagay tungkol sa ginang. Ayon sa kanila, mayaman ito at walang trabaho. Hindi ito pari o alkalde dahil simpleng mamamayan lang daw ito sa kanilang lugar. Nagkataon lang na hindi raw maramot si Ma'am Carmen kapag may handaan sa kanilang tahanan. Pinapakain niya raw kasi ang lahat at hinahayaang mabusog para maging masaya silang lahat.
Gusto ko na sanang purihin si Ma'am Carmen. Kaso lang, naaagaw ang aking atensyon nang makita kong mabagal na naglalakad mula sa labas ng tarangkahan ang tinuro niyang kusinero para sa kasalan. May dala itong sako na puno ng laman. Napakunot ang aking noo at pinagmasdan ng lalaki. Kanina ay ipinakilala ito sa amin ni Ma'am Carmen. Natawagin na lang natin siya sa pangalang Mang Kaloy. Sa tansya ko, nasa edad 50 na si Mang Kaloy. Matipuno pa din ang katawan nito. Tahimik at mukhang hindi mahilig makihalubilo sa kapwa. Madalas kasi itong nag-iisa at umiiwas sa biruan o kumpulan. Naisip ko siyang sundan. Napagtanto kong sa isang animo lutuan siya papunta. Sigurado ako na magluluto na siya. Maraming putahe ang kailangan niyang lutuin kaya alam kong magiging nakakapagod ang araw niya. Wala namang masama kung magpapakita ako sa kanya at makikipag-usap. Pero nung mga panahong yon, para bang may boses na bumubulong sa akin na wag akong magpapakita sa kanya at gawing lihim na lamang ang paninilip sa kanya. Abala na ang aking mga kasamahan. Samantalang ako, heto't nakasilip sa siwang ng munting bintana kung saan naroon ang lutuan na kanyang pagtatrabahuhan. Napasinghap ako nang makita ko ang laman ng sakong dala-dala niya. Putol-putol na katawan ng tao. Nanginig ako at nanlupaypay ang aking buong kalamnan. Pakiramdam ko, ako ang kinakatay sa ginagawa niya. Nakita ko kasi nang suriin niyang ulit ang mga putol-putol na laman at muling tinadtad. Hindi ako nakatiis nang biglang kumulo ang aking tiyan. Sa sobrang pandidiri ko ay hindi ko na mapigilang magsuka. Sa sobrang sama ng aking pakiramdam, tingin ko ay babaligtad pati ang aking lalamunan. Napansin yata ni Mang Kaloy na may nagmamatsyag sa kanya dahil bigla itong natigil sa pagtatrabaho sa loob ng kusina. Dahil sa takot, dali-dali akong tumakbo palayo, umaasang hindi ako mahuhuli ni Mang Kaloy. Mukhang nagkamali si Ma'am Jane sa pakikipagkontrata kina Ma'am Carmen. Dahil hindi naman tao ang mga ikakasal, kundi isang aswang. Nagkunwari akong nahihilo nang makarating sa van kung saan naroroon ang aking mga kasama. Walang babalang hinila ko si Selena siyang alam kong unang maniniwala sa akin. Kakalimutan ko ang lahat ng ginagawa niyang panlalandi sa akin kapag naniwala siya sa sasabihin ko at kakausapin ang aming mga kasamahan para umuwi na. Mas mataas kasi ang posisyon ni Celine sa amin, kaya alam kong susunod sa kanya ang aking mga katrabaho. Pero nagulat yata ang babae nang dalhin ko siya sa loob ng van. Anya, kailangan raw ba na sa loob namin gagawin ang milagrong matagal na niyang pinapangarap? Umiiling ako at sinabi sa kanyang hindi iyon ang aking sadya kaya ko siya tinawag. Walang pagdadalawang isip na sinabi ko sa kanya ang lahat ng nakita ko. Hindi makapaniwala si Celine nang malaman ng labis kong kinatatakutan. Kinuha niya ang notebook na kinalalagyan ng address na kailangan naming pagsilbihan. Tama naman ito. Kaso lang, iba ang pangalan ng babaeng kumontrata sa amin kaysa sa nakalagay sa notebook. Ma'am Karen. Bakit si Ma'am Carmen ang aming nakausap kanina? Hinila ako ni Celine at tinanong kung saan ko nakita si Mang Kaloy kanina. Kailangang maging malinaw ang rason na ipapaliwanag namin sa aming amo pagbalik namin ng Maynila. Dahil talagang aalis kami kaagad oras na may makita siyang hindi maganda sa kusina. Nainis ako dahil doon. Nasa bingit na kami ng kamatayan. Pero nagagawa pang linawin ni Celine kung totoo ba talaga ang nakita ko. Hindi ko maiwasang magdabog at hinatid siya sa kusina. Gayon na lang ang pagtataka ko
nang makitang karne ng baboy na naman ang kinakatay nito. Tumingin sa akin si Celine na parang may dalawa akong ulo. Bakit ko raw sinisiraan si Mang Kaloy gayong maayos naman itong nagtatrabaho? Hinila niya ako at sinabihang baka gutom lang ako kaya kung ano-ano ang nakikita ko. Kinagabihan, mas dumami ang mga tao sa besperas ng kasalan. Mas lalo akong hindi mapakali. Pakiramdam ko, hihimatayin ako sa labis na takot dahil sa aking mga naiisip. Paano kung marunong manlinlang ang mga aswang at niloloko lang kami? Hindi nga ako nagkamali. Dahil nang matutulog na lang kami, ay biglang inalog-alog ang aming sasakyan. Mabuti na lang nasa loob kaming lahat. Katatapos lang naming gawin ang aming trabaho kanina. Kaya bukas na sana ulit kami lalabas para magsilbi sa mga bagong kasal. Sumilip ako sa bintana malapit sa driver's seat at mula doon nakita ko sa pangunguna ni Mang Kaloy lumapit sa amin ng mga bisita at pamilya ni na Ma'am Carmen. Mapupula ang mga mata at mababagsik ang muka. Walang babalang nagsiakyatan ng mga aswang sa aming sinasakyan kaya nagkagulo kami sa loob. Mabuti na lang. Mabilis kumilos ang aming driver at dali-dali siyang nagtungo sa driver's seat para magmaneho. Pinaghahampas ang aming sasakyan ng mga di mabilang na mga aswang. Kitang-kita namin na gutom ang mga ito at hindi pinansin ang mga karne ng baboy na kinatay ni Mang Kaloy. Naisip kong isa itong bitag at kami ang kanilang gagawing hapunan ng gabing yon. Nagpatuloy ang kanilang pagkalampag sa aming sasakyan at halos mabasag ang mga salamin sa paghampas ng mga kamay na may mahahabang kuko. Halos mabaliw kami sa loob dahil kitang-kita namin ang kanilang gutom at pagnanais na mapasok para kainin kami. Sa kabutihang palad, nag-start kaagad ang sasakyan at mabilis na pinaharurot ng aming driver palabas ng baryong iyon. Kitang-kita pa namin na humahabol pa rin sa amin ang mga aswang, kung kaya't inapakan na ng todo ng driver namin ng gas para hindi na sila makahabol pa. Nakakatakot silang tignan dahil napakabilis ng pagkilos ng mga nilalang na ito. Kakaiba ang kanilang takbo. Para silang mga aso sa bilis at talagang kayang habulin ng sasakyan namin. Iniwan namin ang aming trabaho at hindi na bumalik pa dahil aswang pala ang kusinero sa kasalang iyon at hindi ito alam ng aming amo. Pati na rin ang mga tao doon ay mga aswang din pala. Mabuti na lang, hindi na kami pinabalik pa doon. Umaasa akong hindi na kami magkikita pang muli ni Mang Kaloy dahil batid kong napakadelikado niyang nilalang. Matapos ang pangyayaring ito, ay nag-resign ako at naghanap na lang ng ibang trabaho. Sa kasalukuyan ay namasukan ako bilang assistant sa isang maliit na bakery sa barangay namin. Magpahanggang sa ngayon ay hindi pa rin maalis-alis sa aking isipan ang pangyayaring yon. Isang bitag talaga ang pagkakatanggap ng aming amo sa isang okasyon na inakala niyang isang ordinaryong kasalan lamang. Isang pangyayari ang hindi ko malilimutan dahil nagpanggap ang isang aswang bilang isang kusinero para makapambiktima sa isang pekeng kasalan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po sa inyong pakikinig. Lubos na gumagalang ang inyong kaistorya, Jeb. Magandang umaga, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Gino. Ako po ay 25 anyos at hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Sa madaling salita, isa po akong tambay.
Gusto ko pong ibahagi itong kwentong kababalaghan na naranasan ko na kailan lang nangyari. Alam kong marami ang huhusgahan ako. Sasabihing nakarma ako. Pero sa totoo lang, nagsilbi talagang aral sa akin ng lahat ng aking naranasan nung gabing yon. Nakaranas kasi ako ng nakapandidiring lagim na hindi ko kailanman makakalimutan. Siguro, hindi ako ang tinamaan ng karamdamang iyon, pero naisip ko, kapag ipinagpatuloy ko pala ang pandaraya ay hindi malayong sa akin mangyari ang nakasisindak na lagim. Babala ko sa lahat ng mga sugarol at kahit paman sa mga tao, wag na wag po tayong mandaraya. Hindi natin alam na ang ginagawa na pala nating pangloloko ay sa mga taong sadyang may nalalaman pagdating sa itim na mahika o yung tinatawag nating kulam. Yung tatahi-tahimik pero may alam kung paano gamitin ang isang simpleng orasyon para mapasunod ang isang tao. Sa kabila ng pagiging moderno ng panahon ngayon, hindi ko na nga akalaing uso pa pala ang pangungulam. Hindi ko inisip na ang mga taong may sapat na kakayahan para gumawa ng ganito ay nasa paligid lang at umaastang inosente. Taong 2020, tinamad na akong pumasok sa eskwelahan nang malaman kong naghiwalay ang aking mga magulang dahil sa isang babae. May kabit ang tatay ko at hindi iyon matanggap ng aking nanay. Pinalayas niya si tatay nang komprontahin niya ito. Pinapili niya ang ama ko. Nataranta namang sinabi kaagad ni tatay na kami ang gusto niyang manatili sa tabi niya. Hindi lang daw niya magawang iwanan ng babae dahil buntis na ito at malapit na palang manganak. Higit sa lahat, nakakalungkot isiping matagal na pala itong ginagawa ni tatay sa amin. Buhay pa si nanay pero pinapalitan na niya. Para bang pinatay na niya kaming kasalukuyan niyang pamilya. Kaya pala madalas silang mag-away dahil hinahanap ng aking ina ang sweldo ni tatay na napag-alaman kong ibinibigay niya sa kabit niya. Naging dahilan ito para maapektuhan ang aking pag-aaral. Naiirita na ako sa kaka-promissory note sa tuwing mag-e-exam kami. Palagi kasing sinasabi ni tatay na na-delay daw ang sweldo niya. Yun pala, pinapakonsumo na niya sa iba. Galit na galit si nanay nang malaman ang ginagawa niya. Ako man ay hindi nagustuhan ang ginagawa niya, pero dati na din naman akong ilag kay tatay. Kaya kahit may ginagawa na siyang masama ay hindi ko siya pinapansin. Bata pa lang naman ako noon at malayo na talaga ang loob ko sa kanya. Hindi ko naiintindihan kung bakit pa sila nag-asawa kung ganyang mangloloko lang din naman pala sila. Si nanay ay halos sirain ang sarili dahil sa lungkot. Pero kaagad naman siyang kumakalma pag sinasabi ko sa kanyang pagtatawanan siya ng kabit ni tatay kapag hinayaan niyang makita siya ng mga ito na nagmumukhang miserable. Nakapagdesisyon akong wag nang magpatuloy sa pag-aaral. Wala din namang silbi. Kahit magpabida pa ako sa aking mga magulang, ay alam kong isang malaking pagkakamali ang tingin nila sa akin. Madalas nang umaalis si nanay mula nang palayasin niya si tatay sa bahay. Sa tingin ko, may iba na naman itong lalaking pinagkakaabalahan. Si tatay naman, ilang beses nang sinabi sa akin na sumama na raw ako sa kanya, pero nagmatigas ako. Hindi siya mabuting ama para sa akin. Alam ko iyon dahil sinira nila ang buhay ko. Kinulang ako sa tamang payo na dapat sana ay manggaling sa kanila ng mga magulang ko. Nalulung ako sa bisyo, Kuya Chris. Natuto akong magsugal at pumusta ng malalaking halaga. Sa katunayan niyan, madalas akong manalo dahil na din sa kakaiba kong teknik. Nandaraya kasi ako. Oo,
harap-harapan akong nangluloko sa mga kalaban kong sugarol. Ginagawa ko ang lahat para makapanlamang nang hindi nila napapansin. Sa katunayan niyan, marami na akong nalokong mapeperang tao, partikular na sa larong weteng. Palagi kong sinisigurong ako ang mananalo. Ewan ko ba, kay bilis talaga ng kamay ko pagdating sa mga numero. Nitong huli ay nanalo na naman ako. Sa lahat ng laro, ang weteng ang pinakamadaling madadaya ko. Hindi ko na kasi kailangang manghula ng mga numerong paninindigan ko. Wala namang nagrereklamo kapag nananalo ako. Ang may kakaiba lang kong kumilos ay si Aling Lorna na siyang pinagtatayaan ko ng aking mga numero. Tila kakaiba ang kanyang pagtitig sa akin. Malalim at may ibig sabihin. Hindi niya naman ako nasisindak pero masyado lang kasi siyang kakaiba para sa akin. Ayon sa mga kwento ng mga tao, aswang daw ang matanda. Lumalabas lang ito sa gabi at hindi nagpapakita sa umaga. Ang kanyang munting barong-barong ay hindi man lang pinagtangka ang puntahan ng kahit na sino. Dahil sa aking narinig na balita, umiral na naman ang aking kuryosidad. Naisipan kong sundan ng matanda saan man ito magpunta. Pagkatapos kong manalo ulit sa weteng, ay nagmamadali akong kinuha ang napanalunan ko tsaka ito binulsa. Nagtago ako at minatyagan si Aling Lorna para tingnan kung saan ba siya pumupunta sa gabi. Sumakay siya sa nakaparadang jeep sa kanto. Mukhang kailangan itong punuin bago umalis, kaya nagmamadali na din akong sumakay. May hood naman ang aking suot na jacket maliban pa sa sombrerong suot ko, kaya alam kong hindi na niya ako mapagtutuunan ng pansin. Ilang minuto lang ang tinagal namin hanggang sa makarating kami sa isang squatters area. Dito ko napansin ng mga taong halos titig na titig kay Aling Lorna habang naglalakad. Ilag yata ang mga tao sa kanya dahil parang wala itong kahit na sinong malapit na kaibigan sa nasabing lugar. Hindi ito ininda ng matanda at nagpatuloy lang sa paglalakad. Nakarating kami sa isang dalampasigan. Ang estilo kasi ng mga bahay na sinasabi ko ay yung dikit-dikit pagkatapos ay nasa tubig. Napagtanto kong marami din sigurong naliligo sa nasabing lugar. May iilang cottage kasi sa paligid at malinis naman ang tabing dagat. Mukhang nalilinis ng maayos ang paligid. Nagtago ako sa isang cottage nang mapansin kong may hinuhukay siya sa isang buhanginan. Isa itong parihabang kahon na nakabaon doon. Para malaman kung ano ang laman ng nasabing kahon, ay naganap ako ng lugar na pwede kong pwestuhan. Tiyempong inilabas niya ang mga bagay na nasa loob ng kahon. Mga maliliit na manika. Yari ito sa halamang gumagapang kaya nagawa nitong bali-baliin ng mga yon. Napansin ko kasing pinaglalaruan niya ang isa sa mga ito. Mukhang may sayad pa yata ang matanda. Kitang-kita kong nagsasalita siya ng mag-isa habang minamaniobra ang manika. Naisip kong baka kung ano lang naman iyon at napagkatuwaan niya. Maya-maya pa, iniligpit niya ang mga manika at muling inilagay sa kahon tsaka ibinaon ulit sa ilalim ng buhanginan. Nang umalis na siya, ako naman ang pumalit sa kinaroroonan niya. Kinubkob ko ang buhangin kanina ay siyang kinaroroonan ng kahon. Habang ginagawa iyon ay panay ang lingon ko sa buong lugar sa takot na baka nasa paligid lang ang matanda. Mabuti na lang, kaagad kong natagpuan ang nasabing kahon. Dali-dali ko itong binuksan at tiningnan kung ano nga ba ang laman at nagimbal ako. Puro maliliit na manika nga ang laman ng kahon kagaya ng nakita ko kanina. Para siyang may divider na bawat sulok ng kahon ay may manikang nakahimlay na sa tansya ko
ay 8 piraso. 8 lang dahil bakante ang pang-9 at pang-10. Wala sa loob na dinampot ko ang isa sa mga iyon. Napakunot noo ako kasi may nakadikit na litrato sa likuran nun. Walang pabalang pinihit ko ang litrato para lang magulat. Nakasabit sa likuran ng isa sa mga manika ang aking litrato. Base sa porma nito, dapat na akong kabahan. Hindi lang simpleng laro ang ginagawa ni Aling Lorna, kundi may kinukulam siya. Nanginginig na binulsa ko ang manikang may litrato ko at ibinalik sa lugar na pinagkuhanan ng kahon. Takot na takot ako. Pinakialaman ko na kasi lahat at napag-alaman kong mga kagamitan sa pangungulam ang natagpuan ko. Dali-dali akong umuwi sa bahay at hindi nagsasalitang pumanhik sa aking kwarto. Inilabas ko ang manika at sinuri. May iilang hibla ng buhok doon na alam kong pagmamay-ari ko. Kaagad akong nabahala. Alam kong hindi basta-bastang bagay ang pangungulam. Ginagawa ito ng isang taong kabisadong kumulam kapag labis ang kanyang galit sa kanyang kaaway. Nakita ko kasi ang natitirang manika ay puro may mga larawan ng kasamahan kong adik din sa wedding. Sila yung madalas manalo na kinaiinisan ni Aling Lorna. Nag-aalala ako at naisip na umalis na naman ang bahay. Nadaanan ko pa si nanay na nasa kusina. Tulala na naman at mukhang malungkot. Simula nang kami nalang dalawa na nasa bahay ay palagi na siyang ganyan. Hindi na din kasi dumalaw sa amin si tatay matapos niya kaming iwanan. Nagtungo ako sa sugalan. Sa bungad pa lang ay napakarami ng tao. Maingay at nagkakasiyahan. Nagkalat ang ulo ng sigarilyo at iba't ibang halaga ng pera. Bawat mesa at maging sa sulok ay may mga tao. Kaya naman napailing ako. Kung tama ang hinala ko, pabalik dito kanina si Aling Lorna para maglaro ng wedding. Alam kong dinala niya din ang isa sa mga manika dahil may napansin akong isinilid niya sa bulsa kanina. Kabado ako. Alam kong may mangyayaring masama. Tumingkayad ako at hinanap sa makapal na kumpulan ng mga tao si Aling Lorna. Tama nga ako. Nasa duluhan na naman sila. Sa mesa ng mga maglalaro ng wedding. Natatarantang lumapit ako sa kanilang kinaroroonan. Kalaban ni Aling Lorna si Denyong. Isa sa mga magagaling sa larong yon. Pinagmasdan ko silang dalawa. Mukhang matatalo na si Aling Lorna. Gayon na lang ang kaba ko nang bigla siyang mapatitig sa akin. Hindi ko alam kung bakit parang may laman ang bawat tingin niya. Tila ba inuusig ako sa aking ginawa? Kita ko sa mga mata niya ang nakakalokong tuwa na ipinapaalam sa aking alam niyang pinakialaman ko ang mga laruan niya. Kaya naman nang magsalita ang kubrador na si Mang Karding at ang kabo na si Elmer ay umiling ako. Gusto nila akong maglaro pero hindi ko maintindihan kung bakit natatakot ako. Nang matalo nga si Aling Lorna at natatawang nilimas ni Denyong ang kanyang pera, ay nanlisik ang mga mata nito. Saglit akong kumurap pero nagulat ako nang nawala ulit ang bagsik sa mukha nito. Hinayaan niyang umalis si Denyong, tsaka siya tumayo. Pati ang ibang manunugal ay nagsitayuan, samantalang may nagpaiwan naman. Sinamantala ko ang pagkakataong iyon para sundan si Aling Lorna. Ang tinutumbok niya naman ay ang kanyang barong-barong. Pumasok siya doon tsaka itinabing ang kortinang sako. Hindi mapakaling lumapit ako sa kinaroroonan niya at sumilip. Nahindik ako nang makita ang pagmaniobra niya sa manika na tila ba binabali ito. Gayon na lang ang pagkasindak ko
nang magkagulo naman sa sugalan. Hindi magkanda-ugagang iniwan ko ang tahanan ni Aling Lorna at nakiusyoso sa loob. Gulat na gulat kaming lahat nang makita si Denyong nasapo ang kanyang tiyan at hindi na mailarawan ang sakit sa muka. Halos umiri siya para lang mawala ang nararamdaman. Pero mukhang mas naging matindi pa ito dahil maya-maya lang nagsuka na si Denyong. Nagsigawan ng mga tao nang makita kung paano umangat ang kanyang mga paa at basta na lang nabali na parang sanga. Gimbal na napatingin ako sa kawawang mukha ni Denyong. Tila siya'y nasa purgatorio habang umaatungal hanggang sa basta na lang lumaylay ang kanyang liig kaya nagkanya-kanya na sa pagtakbo ang mga tao. Ako man ay kumaripas na din ng takbo. Nanginginig sa takot na pilit kong itinatak sa aking isipan na ang may kagagawa ng krimeng iyon ay si Aling Lorna dahil nakita ko sa kanya ang mga ebidensya. Ilang araw ding walang nakapunta sa sugalan. Lahat ay umiiwas. Napag-alaman ko na lang na si Denyong ay hindi naman pala magaling sa sugarol kundi isang palalong manloloko at mandaraya. Dahil sa kanyang ginagawa, marami ang nagsasabing mabuti daw sa lalaki ang sinapit nito at sana ay magaya ang iba pang mandaraya sa kanya. Napalunok ako. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong sabihin dahil ako man ay isa ding mandaraya. Dahil sa takot, ay sinunog ko ang ninakaw kong manika mula sa kahon ni Aling Lorna. Ni hindi ko na tinangkang bumalik pa sa sugalan. Nung araw na may nangyari kay Denyong ay hindi ko na ginusto pang bumalik sa paglalaro ng weteng. Nagsimula akong magbagong buhay sa pamamagitan ng pagtatrabaho. Hindi na din talaga ako bumalik sa pag-aaral pero nang makita ni nanay ang aking pagsisikap ay natauhan siya at ipinangako sa akin na magsisimula kaming muli. Nagkapatawaran kami ng aking mga magulang. Itong sumunod na taon, labis ang tuwa ko nang abutan kami ni tatay ng malaking halaga para gawing puhunan sa pagnenegosyo ni nanay. Naging katuwang niya ako sa pagsisikap at sinigurado naming hindi na ako muli pang mandaraya kahit saang bagay, sa hanap buhay man o sa sugal. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. At maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig. Ako po si Gino, ang inyong kaistorya. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.